back to my channel. Today, magmumukbang ulit tayo and ang kakainin namin is McDonald's. Meron tayong spaghetti, Mcspaghetti, and meron tayong Quarter pounder with cheese. yes, and meron tayo ditong Starbucks na Frappuccino, Mocha Frappuccino, and ang aming chips today is Pringles and Lay's na sour cream and onion. yes. And ang drink ni Habi today is Sprite. So, kitang-kita nyo po, kami po ay mga bagong ligo dahil super init and super gutom na rin kami. Sobrang gutom na. Gutom na gutom. Kasi kararating lang ni Habi, lumabas siya saglit na grocery. So, buti na lang may McDo open. So, nakapag-pray na po kami, ready na po kaming kumain. Pero before that, don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell para updated kayo sa aming mga tummy-yumming videos. Please follow me on my social media account, PH Tummy ASMR Mukbang. I have my Facebook page and Instagram. So, kain na po tayo. Kain na tayo. Dahil gutom na. So, nakapaghugas na po kami na aming kamay. Nasanitize na po namin lahat. So, kain na po. Grabe. It's been 2 months. Ngayon na lang kami nag-backdo ulit. At ang konti nito yung nilagay nila. McDo. Ba't parang konti ng spaghetti? Kain po. Grabe. Parang ngayon ko na lang ulit natikpan sa McDo. Sobrang alat na. Konti lang binigay ko. Okay.
Nauna ka na naman. Oh, sorry. Tapos ka na? Grabe, after 2 months, nalasahan ko ulit yung Starbucks. At saka McDonald's. Nakakain ulit kami ng burger. Sarap. Sobrang nakakamiss. Last bite. Busog. After ilang hours of waiting. Ano oras ko lumabas? 8. 8 a.m. siya lumabas ng bahay and nakauwi siya is Mga 3 na. 3. So, ito po ay brunch namin, breakfast and lunch. Late lunch actually. Haba ng pila sa bills. Late breakfast and lunch. Bills and payments. Super haba ng pila. Kailangan na magbayad eh. Baka putulan tayong kuryente. At yung mga bill ng Meralco, nakakaloka ang taas. No? Times 10 yata ng ayuda na binigay sa atin. Ay, thank you, Lord. Thank you, Father God, sa pagkain. Busog na ako. Alaman. Happy naman ang ating Happy na naman ang ating tummy! So, nag-enjoy po kami at sobrang nabusog kami at sobrang happy namin. Finally, at last, for more than 2 months, nakakain ulit kami ng fast food. Na-experience ulit namin. Parang nag-start ka ulit, no? Na-experience namin ulit kumain ng fast food and super na-miss namin itong Mcspaghetti and yung quarter pounder. Quarter pounder. Dapat Big Mac eh. Walang stock. Oo. Tsaka dapat may pa-cheesecake pa ako, kaya lang Wala na yung walang stock. available. So guys, thank you for watching. Thank you for watching. Nabusog kami. Sana nabusog din kayo habang nanonood kayo sa amin. Sana nag-enjoy po kayo sa ginawa naming mukbang today. Comment down below kung ano po yung gusto nyong kainin namin next time. And huwag nyong kalimutan pa rin, i-hit ang subscribe button, i-share nyo na to sa mga friends nyo, and click nyo po ang notification bell. Until next time, thank you for watching. Bye. Bye!